Tayo ay magmumukbang ngayon ng fishball kikiam. Wow! Hello. Mantay fishball. Yung kikiam. Nalimas ako sa apo. Kapada na natin na rin tayo. Mantay Kalpas mo. Ano? Aliyo. Tapos ikan ni kuya. Ano? Nagigay ito siya. Wow. Hindi na tatay kaya uwaman kita. Pinatagat na? Hindi na. Ini mas satu sasda. Tasting. Malaglang yun. Mahal kita, ma'am. Stick mo na lemon latan. Ano, ma'am? Mahal. Lemon? Kita, ma'am, mahal. Dapat? King. Ay, lambot. Stick mo pa yung utang ko. Tapos din. Lambot. Dapat nabati guys makapasuya Subsugan? Subsugan? Sayang nung mail. Oh, ano sinong nangyari sa'yo? Nagkatimat ka na! Family picture! Madigo na. Masuya na. Damdaman to man. So, yun lang guys. Maraming salamat. Bye-bye!